Napapanahong issue sa larangan ng politika, showbiz, tatalakayin, hihimayin, re-reaksyonan ng Che Guevara TV. Che Guevara TV nga po pala, isang reactor ng mga viral issue na nagaganap dito sa Pilipinas. Pasensya na rin po dun ha, ito ha, serious sa Pwera Biro, no? Pasensya na po dun sa mga na-open minsan sa live natin na hindi tayo nakakapagsalita. Nakakapagsalita tayo ng hindi maganda or katulad ng mga mura. Pasensya na ho kayo, ha? Oo. Eh, minsan nadadala tayo sa emosyon natin. Hindi naman po ako perfecto, no? At kung kayo naman po kasi yung nasa kalagayan namin, nasa kalagayan ko, eh baka mas matindi pa po yung gawin nyo. Kapag nalalaman nyo na binababoy or winawalang niya ang mga Duterte. Alam nyo kami mga banateros kasi ang ano lang ho talaga namin, para sa amin, ang boss, ang bida, at ang dapat sundin ay mga Duterte lamang. Wala na pong iba. Hanggang po si Kuya RD, si Mayor Basti Duterte, nakakambal ko. Obvious naman, di ba? Huwag na kayo magreklamo, baka kung gusto nyo pang mabuhay. No? Oo, at yan, syempre si Vice President, ang ating Vice President, Sara Duterte. Diba? Ayan lang yung susundin namin. Kaya minsan kapag may nalalaman kami, na lalo na ako, ako at ang pinaka-high blood sa banateros eh. Oo. Minsan, wala tayong magagawa doon, no? Lalo na kapag may nalalaman kami na mga, alam niyo yun, yung mga Duterte ko, no? Tapos tinitira pala or sinisisid pa ilalim ang mga Duterte, eh talagang makakapagmura ka talaga, no? Yung sa sobrang sama ng loob mo ay talagang makakapagbitaw ka ng salita na, ha? Doon ka na kay mami? Kay mami mo? O, sige, na doon ka na. Oo, danda, madapa. Sarado mo yung pinto, oy! Ay! Kaya kayo yung pinto! Yan, okay na. Pati yung bata, di wala patawad, oy. Oh, di ganun talaga eh. Diba? Kaya yun, ako yung nangingin ng pasensya sa mga na-open kasi may mga nagsasabi na si Jay, sobra na magmura, sobra ng may ano na, sagaran na daw yung mga sinasabi ko. Paminsan-minsan kaya ako ay nangingin ng kapatawaran sa inyo. At ganyan, kung kayo man ho yung nasa kalagayan ko, eh baka mas matindi pa ho yung gagawin nyo. Kasi alam nyo, ang banateros, napakadami po naming nalalaman na mga hindi nyo pa nalalaman. Yun, sa totoo lang ha. Napakarami naming alam na mga hindi nyo alam. No? Kaya yung minsan nagugulat kami, naakala namin na kakampi ng Duterte, nagugulat po kami na tana, malalaman-laman lang po namin na ay puta, ginagamit nilang pala Duterte para sa ganito, sa ganyan. Ay hindi po kami papayag. No? At yun nga, sabi ko nga, kaya minsan nakakapagsalita ako ng pangit. Kasi nga, dahil sa pagmamahal ko na lang talaga sa Duterte, oo, medyo may mga nababasa ako na comment niya na sinasabi na bago ka lang. Oo, bago lang ako naging vlogger or vlogger or bago lang ako sa politics. Pero buta na, ultimong lolo't nanay, tatay ko, Duterte ang mga yan, ha? Lalong-lalo na si Papa Shaolin Tishanter TV. Ang tatay ko from Bahrain. Oo, talagang solid Duterte yan. At may grupo nga yan sa Bahrain na mga fisherman na talagang nakasupport sa mga Duterte. Ang dami nila, hindi ko naman nang isa-isa yan. Subscribe niya si Papa Charlene at mukhang magre-reaction na rin yan. Sabi ko, magre-reaction ka na. Sayang yung channel mo, magkakitaom yan. Alam ko, mayaman ka na. Kaya tigilo. Sino ba? Kaya yun, pagbasahin nyo na minsan, ha? Oo. At ngayon, ulit-ulitin ko, no, kapag kami ay may nakitang pangit na ginagawa, ultimo ng kasamahan namin, kasi ako tumatanggap ako ng pagkakamali ko eh. Pag may mali ako na nagagawa,
tanggap ko na pagsasabihan ako, lalo na ng Banateros, tanggap ko yan kasi mga kuya ko yan eh, mga kapatid ko yan eh. Mukha lang ako mas matanda sa kanila. Gago! Di, totoo yun. Halimbawa, pag nagkamali ako, tapos si ano ko, isipin ko, kung may bali ba talaga, at alam ko naman na mali yun, tumatanggap ako ng kapatawa, sermon sa akin. Diba? Hindi kasi ako katulad ng ibang vlogger na lahat na lang ng tingin sa sarili, tama. Kaya yun, kapag kami, may nakikita kaming pangit na maling ginagawa ng mga kasama naming vlogger at nasa community lalo ng Duterte na nagpapakilalang DDS na hindi naman, talagang sinisita namin yan at hindi pwedeng hindi kasi biruin nyo ha. Tayo sita tayo ng sita sa mga pinaggagawa ng mga tansu vlogger. Kesyo bayaran sila, totoo naman, bayaran naman talaga. Tapos tayo, hindi tayo maninita ng mga ginagawang katarantaduan ng kapwa natin. Ang pangit naman yun na yun. Yung mali ng iba, ito tolerate natin, pero yung pagkakamali ng mga kasamahan natin, yung mali ng iba, sisitahin natin. Tapos yung mali ng mga kasamahan natin, tolerate natin. Ako, hindi ko talaga, ayoko talaga, promise. May magalit na may magalit sa akin, pero sisitahin at sisitahin ko pa rin talaga. Yun nga lang, medyo minsan nadadala tayo sa emosyon, napapamura tayo ng sobra. Katulad mamaya, ewan ko lang, kumakapagtimpi ako dito sa re-reactionan ko na to. Pero bago tayo magsimula doon, mag-like naman kayo. At baka mainis na naman ako dito. Gago! Kailangan pinagsasabihan muna kayo bago kayo mag-like. Ayan na naman tayo eh! Ha? Joke lang. Jay, nagalit ka na naman. Hindi na. Ayun mo na ako kapit. Kapait. Kapait yung kape na yun. Grabe na. Uy, sa mga love niya, kahit na yung kape, tipla ka ng kape, ang pait. Ito, pag-usapan na nga natin to, no? Grabe to. So, grabe si Tatay Digong, no? Sinupalpal niya kahapon. So, may ganap sa Hong Kong, may ganap din po pala sa Tacloban at nandun nga ang mga Duterte. Teto, bago tayo mapunta doon, puntahan muna natin sinabi, no? Vice Pres Duterte iginiit na wala nang atrasa ng ang ama at mga kapatid sa pagtakbo bilang senator. Alam ko, hindi alam niyo, napapansin ko lang ha, putik na no, marami nagsasabi na ang mga Duterte ay wala na. O ultimo nga si Tatay Digong, diba? Sinabi niya sa sarili niya na ako ay laos na, ako ay hindi na sikat, hindi na kasikatan. Oh, pero para sa atin, alam naman natin na talagang parang star natin niya si Tatay Digong at ang mga Duterte. At ngayon, mapapansin niyo rito sa social media talaga na kapag ang Duterte ang nagsalita, halos lahat ng media nagugulantang. Oh, tingnan niyo sa TV5, sa GMA, sa ABS-CBN, sa lahat ng mainstream media, tingnan nyo, puro Duterte ang laman ng balita. Ganyan ho kalakas ang mga Duterte. No? Samantalang sa dinami-daming, tingnan nyo, iniikot po ng magpinsan ng bawat lugar dito sa Pilipinas para bigyan ng ayuda. Pero nakita nyo bang binalita yun? Gago! Sa club lang, no? Iniikot ni Romualdez yung Pilipinas para mamigay ng ayuda na pera naman natin yun. Hindi niya naman pera yun. No? Pero tingnan nyo ang nangyayari. Walang kinakahinatnan. At sa masaklap pa doon ay hindi mo mapapanood sa mainstream media. Ang mapapanood mo sa mainstream media ngayon, puro Duterte. Konting kibot nga lang eh. Kahit nga yung noko. Biro mo ha. Ito ha. Biruin nyo pati yung no comment na sinabi ni BP Sara, nabalita pa. Diba? Ganon kahalaga ang mga Duterte. Yung bawat sasabihin nila, ganon kahalaga sa taong bayan at lalong-lalo na sa media. Alam nila kasi na maraming manunod. Maraming talagang hinahanap-hanap ng tao yung mga
bawat sasabihin ng mga Duterte. Kaya itong mainstream media nagkukumahog lagi na may maibalita sa mga Duterte. Kasi isipin nyo, ha, kapag si BBM ang binalita nila, kadalasan walang nanonood eh. Sa club, diba? Sa, kung sa vlogger, sa mga katulad namin na vlogger, ay bagsak ang revenue. Gago! Yeah, ito na lang, speaking of vlogger, oh, pansinin nyo dun sa mga tansu vlogger, diba? Kung mapansin nyo, yan, si Lakas Jaret, si Mike Abe, diba? Yung mga tansu na mga bayaran dyan, yan, katulad nyan, nila Ulo, diba? Nila Gurang Toit. Tingnan mo, puro Duterte Banateros. Duterte Banateros lang lagi ang kinokontent nila. Kapag wala na silang makita na sinabi or wala na silang mareaksyonan sa Duterte, ang gagawin nila sa Banateros. O, titirahin nila si Banat Vice, Coach Oli, kadalasan nga ako eh. Okay, so scammer, babaero, may nabuntis, may ganun. Diba? Ang dami nila laging ano, ang dami lagi nilang ginagawa. Doon lang sila nakapokus. Pero tingnan nyo, hindi mo makikita na, uy, eto yung ginawa ni Bongbong Marcos sa ganito, ang ganda nito, ang ganito, ang ganyan. Wala kang mapapanood na ganun. Kasi nga, walang views. Walang may interesado kung anumang magandang ginawa ni Marcos. Gago! Dahil alam na lang tao na wala naman talagang magandang gagawin yan. Gago! Hindi, totoo lang ha. Kahit naman sino eh. Hindi ninyo pansinin nyo ha. Ma'am Nora, may galang shoutout sa'yo. Eugene, shoutout. Easy lang ha. Ma'am Lani, Mami Teresa Arong, shoutout. Yan, di ba? Kahit ano eh, kahit saan mo tignan eh. Mainstream media or sa social media, 'di ba? Puro Duterte ang laman ng balita, ang laman ng mga content. Pero tingnan niyo yung kay Marcos, yung mga yung katod niyan kay Romualdez, 'di ba? Yung pamumudmud niya ng ayuda na pera naman natin. Pero may pangalan niya, 'di ba? Oo. Tingnan niyo, nababalita ba wala? O, katulad lang nito, oh. Etong video na 'to. Oh. Na wala na talagang atrasan ng mga Duterte sa pagiging senador. O, panoorin natin. Wala na raw atrasan ng pagtakbo ng tatlong mag-aamang Duterte sa pagkasenador sa 2025 midterm elections. Ayon mismo yan kay Vice President Sara Duterte na sinagutin ang ilang issue. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa. Wala raw pinipiling panig si Vice President Sara Duterte sa gitna ng lumulutang na posibilidad na siya ang gawing bagong leader ng oposisyon. Kasunod yan ang kanyang pagbibitiw sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabila niyan, sinabi ni PBBM na may unity team pa rin at bukas pa rin daw ang kanilang kampo para kay VP Sara. Ang sagot lang dyan ng pangalawang pangulo. Diba? Putulin ko lang kayo ha. Narinig niyo yung sinabi? Ulitin natin. Pa rin daw ang kanilang kampo para kayon. Kasunod yan ang kanyang pagbibitiw sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabila niyan, sinabi ni PBBM na may unity team pa rin at bukas pa rin daw ang kanilang kampo para kay VP Sara. O, diba? May unity team pa rin. Para sa kanila, may unity team pa rin at bukas pa rin daw ang pintuan para kay VP Sara. Kahit na nakikita natin na paulit-ulit na wala na talaga eh. Sobrang ano nas ni Marcos ng mga Marcos, no, sobrang nilang balahurain ng mga Duterte, sinasabi pa rin nila na ano, na bukas pa rin, parang pinapalabas pa rin nila sa mga tao na maayos pa rin sila sa mga Duterte, kasi nga alam niyo kung bakit talagang ano eh, talagang hindi talaga din biro ang supporter ng mga Duterte, mas talagang mas dihamak na mas marami kaysa sa mga Marcos. Eh, kaya lang naman dumami ang mga yan kasi nga yung Pulangaw, Pinklawan at yung Dilawan nagsanib pwersa na. Diba? Kaya tingnan nyo, laging mababagit. Ha? Wala kaming problema, maayos kami, kaibigan ko siya, bukas pa rin pintuan niya para sa amin, di ba? Hindi nila ma-point na, oy, VP Sara, wala kang ano, hindi ka kawalan dito sa unity team. Oy, VP Sara, hindi ka ano, hindi kita tropa. Hindi nila matumbok na ganun kasi nga mawawalan din sila. Gago! Kahit papano, pinapangalagaan pa rin nila na, oy, wag natin masyadong
ipamuka sa tao na galit tayo sa Duterte kasi yari tayo dyan. Kasi nga kapag pinamuka na nila na talagang against sila sa Duterte, tingnan nyo si Marcos, di ba? Walang sinabi yan. Walang sinabi yan na galit siya kay BP Sara, gayto, ganyan. Kasi nga, kapag sinabi niya yun, katapusan niya na rin yun. Gago! Hindi, totoo yan. Katapusan na nila yun. Di ba, Buster TV? Kaya hindi matumbok-tumbok ni Marcos na galit siya kay Duterte kasi maaaring biglang natatakot din niya mga yan na mawalan sila ng mga supporters. Na mas magalit pa sa kanila yung taong bayan. Kaya subscribe niya na Buster TV and Sir Spencer Lacalle. Yan mga tropa pits natin na medyo yan ang mga lolo natin. Ay, sorry. Sorry, sorry na! Sorry na! Oh, tingnan nyo, bukas pa rin daw ang pinto kay Bibi Sara sa Unity, manak ng teting. Diba? Hindi nila matumbok eh. Kahit na sabihin nila, tapos sasabihin nila, may Unity pa. Anong silbi nung Unity na kung yung isa doon ay wala na? Ni Malka. Joke lang, boss! Ito naman si boss, galit kay Lalamal eh. Ni Malka. Uy, nasan yung t-shirt natin? Pagawa. Kung pagawa tayong t-shirt, ni Malka. Oo, tsaka yung ano, aban ako. Oo. Okay, Mama Baby Pink, subscribe niya rin yan. Ang aking, ang yan, ang mahal na darling ng aking tatay na si Shaolin Pishanter TV. Oo, na si Mama Baby Pink na hindi ko rin alam ba't niya nagustuhan si Papa Shaolin. Gago! Iyari na naman! Sorry na! Sorry na! Love you, Papa! Kakausap ko lang tayo kanina. Okay-okay tayo, Jay, ah. Tapos ngayon, ilalaglag mo ko sa live mo. Okay, tuloy natin. Ang sagot lang dyan, ang pangalawang pangulo. Hindi ako gumagalaw for the administration, for the opposition, or kung ano man yung politika na yan. Ang galaw ko ay base sa kung ano yung makakatulong sa ating mga kababayan. Yun, ang maganda at kung ano yung karapat dapat sa ating mga Pilipinas. Bago magbitiw sa gabinete, matatanda ang sinabi ni VP Sara, hindi na sila kandidato ngayon kaya wala ng unit team na binuo lang daw noong 2022 elections. Diyan nga kami nagtataka eh, no? Ang unit team binuo lang yan noong panahon ng eleksyon. So tapos na 'yung eleksyon, so ibig sabihin tapos na 'yan. 'Di ba? Ito pa isang nakakaano diyan, ito pa 'yung isang nakaka talagang supalpal ang Marcos administration. Kasi isipin nyo maigi ha, kung talagang malakas ang Marcos, no, dahil may dilawan na sila, may pinklawan pa eh. Diba? Kung talagang malakas sila, ay bakit tayo nilang gumawa ng sarili nilang team, diba? Bakit gagamitin pa rin nila yung unit team? Eh wala na nga dyan si BP Sara. Kung talagang malakas sila. O ngayon, hindi nila mapalitan yon dahil nga alam ng tao or umaasa pa rin yung tao. Yung ibang mga supporters dyan, aminado tayo, may iilan dyan na parang gusto pang maging magtropa. Kahit yung supporters ng, ano, ng mga Marcos, gustong-gusto pa rin nila yan ng mga Duterte. Gusto pa rin nila na maging maayos yung mga yan. Kaya nga hindi nila mapalit-palitan yan eh. Dahil kung talagang may solid na supporter si Marcos, eh, kaya nilang tanggalin niya. Eh, bakit ngayon hindi nila mawala-wala yung unit team? Kesyo buo pa daw, kahit wala si BP Sara, pero open naman daw ang pintuan ng unit team para kay BP Sara, di ba? Kasi nga, wala silang katulad ng supporters ng mga Duterte na talagang solid, no? Mapa OFW man, mapa dito man sa Pilipinas. Eh punta na mga... sabi ko, ayoko na magmura eh. Ayoko na Limal. Sabi siya, ayoko na magmura eh. Di ba? Ito na lang, wala na yung bata dito. Eh, ano, wala tuloy ako? Gago! Hanap ng teteng eh. Kahit naman magbuo naman sila eh. Lahat naman siguro... Ito ha, ano lang naman to ha. Eh, baka mamaya yung mga supporters dyan ni Marcos, yung mga
na nasalanta daw ng war on drug. Yung mga kamag-anak na hanggang ngayon hindi pa rin makaintindi. Oo, pagkatapos gumawa ng krimen, pagkatapos manira ng buhay yung mga kamag-anak nyong namatay sa war on drug ni Tatay Digong, eh ngayon eh parang sinisisi nyo pa siya. Kesyo namatay, namatay yung kaniinyong mga kamag-anak. Eh kung hindi ba namang addict yung kamag-anak nyo, mamatay ba yan? Gago! Sorry ha, sorry sa mga ano ha. Ako, kinakalungkot ko rin po yun. Hindi ako masaya na may namatay, may ganito, ganyan. Pero isipin nyo rin yung ginawang kahayupan ng kamag-anak nyo. Oo, eh paano naman yung sinirang buhay ng mga yan? Yung mga bata na may magagandang future pa sana pero nalulung na sa droga. Eh, hindi nyo iniisip yun. Oo, eh, ugaling dilawan kasi yan. Oy, maraming salamat, Mare. Mare, gusto ka na. Oy, maraming salamat naman dyan. Kusang loob, pabudol, scam. Gandang gabi sa lahat. Ganda naman nung nabudol. Ang galing naman nung nabudol ko. Oo, oh, may kusang ano eh, no? Ay. Okay, play natin. Ilang araw naman matapos niyan, inanunsyo ng bise na tatakbo bilang senador sa 2025 ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalawang kapatid na sina Davos. Dito hindi ko talaga mapagtanto mga kaya DDS na bakit parang maraming tumaas ang kilay dito. Yun po yung isa na patunay na mas dihamak, na mas na talagang takot na takot ang administrasyong Marcos sa mga Duterte. Alam niyo kung bakit? Nung nagdeklara si BP Sara na sinabi niyang tatakbo ang dalawang kapatid niya at ang kanyang ama bilang 2025 election sa pagiging senador, ay maraming tumaas ang kilay. Maraming umalma. Sa madaling salita, ito ha, kung totoo man yung sinasabi ni Hunila na wala ng supporters, laos na or mahina na ang mga Duterte, eh bakit natatakot kayo? Gago! Bakit nagkukumahog kayo? Bakit parang nung nag-declare or nagsalita si BP Sara na tatakbo tong tatlong Duterte, eh bakit parang nataranta kayo? Eh, ultimong media eh. Biruin mo ah, media. May media, hindi ko nalang papangalanan yung media na yan, ah, mainstream media. Sinisilip nila ang SMNI. Dahil bakit daw media, bumabanat, ganito ganyan, bumabanat. Pero tingnan nyo yung ibang media ngayon, simula nung dineclare tong tatakbo silang tatlo. Puta na, bumanat yung, ano, yung media dun sa mga Duterte. Ito daw yung ano daw. Eh, dito daw makikita kung gaano kagahaman ng mga Duterte sa kapangyarihan. Anak ng teteng. O, oh, diba? Anak, ewan ko lang kung sino nakapanood dyan. Hindi na ako magbabanggit ng pangalan ng media na yun. Pero may ilan sila? Tatlo. Tatlong ano doon na sinabihan na gahaman sa kapangyarihan ng mga Duterte. Dito daw mapapatunayan na gahaman daw sa kapangyarihan ng mga Duterte kaya daw sinisiraan si Marcos. Alam ko paano sinisiraan si Marcos? Eh si Marcos yung sumisira sa kanya. Gago! Kung hindi man si Marcos, ang sumisira sa kanya, yung mga nakapaligid sa kanya. So katulad ni Lisa, ni Romualdez, di ba? Ni ano, yung artista na ngayon, si ano, Balos. Gago! Yun yung mga sumisira. Oh. Ewan ko ba? Eh, wala. Ganyan talaga. Propaganda nila yun. Oh. Oh. Sabi nga nila, wala namang magnanakaw ang umaamin. Bago! Wala namang takot. Ayaw na ng tao dyan. Ayaw pala eh. Kaya pala nagkukumahog yung mga boss mo. Oh. Ray Mariano, walang takot. Takot na takot nga sila eh. Diba na nung... Oh, yan na naman, napamura na naman. Sorry. Nung ano, mamamita yung shoutout. Nung sinabi ni BP Sara na tatakbo tong tatlo, nagkukumahog yung mga vloggers mo. Yung mga idol-idol mo, Ray. Oo.
Yung mga idol mo na may 15-30 na sa pasahod sa ano, galing kay Tamba. Ma'am Gina, charot Ma'am Gina. Diba? Tapos walang takot, ayaw ng tao. Ayaw ng tao, ay ba't ka nandito? Gago! So, hindi ka pala, so ano ka? Ano ka ba? Ha? Baka alien ka, alien ka ba? Nagyayabang pa yung vlogger na yon na 200k daw per month niya. Sino-sino? Kita na nagyabang pa? Pati nga, patingin. Asan? Pasa mo nga sa akin sa ano ko, sa Facebook ko. Yun, Facebook ko, Charlie J, ano, ito Facebook ko. Pasa mo sa akin, dali, nagyabang pa talaga? Kapal, no? O yan, yan yung Facebook ko. I-add mo ko dyan, dali. Ah, yun! Ay, wala yun, tol. Wala yun, Jones. Walang kwentang vlogger yun. Alam mo kung bakit? Buta na. Saan ka makakakita? Nanay mo, bubugbugin mo. Oo, guys. May video dati yun. Ano yung... Kilala ko yun eh. Dati ko pang nakalap. 200k per month, di nga makauwi ng Dabaw. Eh, ito, hindi makauwi ng Dabaw yun kasi pinagmumura. Noon pa, pinagmumura niyan si Duterte. Oo, kung ano-ano pinagsasabi niya kay Duterte. Kuda na, tapos malalaman namin, no, napanood namin yung video. Yung nanay niya, binugbog niya, tapos kinaladkad niya sa kalsada. Ikaw, kayang gawin ng matinong tao yun? Kung gusto niyo ng katunayan, tanungin niyo si Sir Spencer kung sino yan. Oo, oh, alam ni Sir Spencer yan. Panday TV, maraming salamat sa pag-member. Thank you. Oo, oh, tingnan nyo. Kapag halimbawa, naka-live si Sir Spencer, tanungin nyo. Sir Spencer, totoo ba yung sinabi ni Jay Guevara na si ganitong vlogger, binugbog niya yung nanay niya tapos kinaladkad sa daanan? Oo, oh, tayo mo, ikukwento sa inyo ni Sir Spencer yan. Kaya, tanga na, ikaw, kung may sapat kang katinuan, nanay mo na nagpakahirap sa'yo na magsakripisyo na iano sa pagbubunti, sa panganganak, hanggang sa paglaki mo, tapos bubugbugin mo lang. Matinong ka nun. Gago! Ha? Matinong ka nun. Walang matinong taong walang matinong taong gagawa nun. Diba? Hoy, Sarayan, shoutout sa'yo, Sarayan. Duri mo, tapos papagpagyayabang niya, 200k per month niya. Eh, hindi siya na may 200k per month, kami na wala. Siya na mayaman. Siya na may passport. Gago! Diba? O, yain niyo na yan. O, tuloy natin to. City First District Representative Paolo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte. Kanina, binigyang diin ni VP Sara na wala na itong atrasan. Na grupo, President Duterte, masulti sila, nga gaandam sila magdagan, si Pulong Duterte, mayingon po siya, andam siya, nga magdagan ng senador. Uguisuryahan po na ko ang mga tao na nakapalibot sa ako ang manghod nga si Baste Duterte, musulti po sila nga andam po sila or gaandam sila nga madagan o senador. Sa ngayon, pagtutuunan daw muna ng pansin ni VP Sara ang transition para sa magiging bagong education secretary. Sa July 19, ang huling araw ng busy sa kagawaran, meron kaya siyang napipisil na kapalit niya? Ang posisyon ng secretary ay sa position pag-usapan din natin confidence to. Of the appointing power. Pag-usapan din natin itong about dito sa DepEd. Of the appointing authority which is... the president. So, dapat talaga yan pinili ng Pangulo dahil dapat yan pinagkakatiwalaan ng Pangulo. May inanunsyo rin si VP Sara tungkol sa proposed budget ng kanyang opisina sa susunod na taon. For the office of the vice president, no, wala kami proposal ng confidential funds for this year.
Nasa Cebu City si VP Sara para sa Pasidungog 2024 kung saan siyam na raang awardees ang nakatanggap ng parangal mula sa Office of the Vice President para yan sa kanilang kontribusyon sa mga proyekto at programa ng OVP. Nagbabalita mula sa frontline, Jan Arua, News 5. Oh, ito na lang, oh. Speaking of Defense Secretary. Kasi ano yung balitang yun, nanip na yun. Tawang tawa ako dun eh. Preso. Nahihirapan. Sa salamatan ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte sa pagsisilbi nito bilang kalihim ng Department of Education. Pero aminado ang Pangulo na nahihirapan siyang pumili ng bagong DepEd Secretary. Diba? Nahihirapang pumili po si Pangulong Bongbong Marcos ng panibagong DepEd Secretary. Kasi alam niya, kapag nagpalit na sila ng DepEd Secretary, siyempre ibabalik na nila yung pondo niyan. Kasi nung panahon ni Bibi Sara, tinanggalan ng pondo yung pagiging DepEd Secretary niyan eh. Tinanggalan ng pondo yan. So ngayon, kailangan nilang bigyan ng pondo yan sa bagong DepEd Secretary, di ba? Ngayon, ang mangyayari niyan, walang kasing tatag, sipag, at walang makakapantay kay BP Sara sa mga nagawa niya diyan sa pagiging DepEd Secretary. Sa tingin niyo may papatol diyan na pumasok diyan tapos walang pondo 'yan? hindi sa totoosin hindi naman talaga mahirap na makahanap ng kapalit diyan. Ang tanong, may tatanggap kaya? Kasi nga, biruin nyo, tinanggalan ng pondo yan. Walang pondo yan nung panahon ni BP Sara na nandyan siya. So talagang may mapapaisip yung iba na una-una, issue yan, di ba? Na siya yung papalit. Oh. Pero sa Duterte, wala namang issue yun kahit naman sino pumalit dyan. Eh. Wala namang pakialam ang mga Duterte. At least nagawa nila yung tungkulin nila dyan, di ba? Ngayon, alimbawa, ipapalit dyan si Lenny. Sabi ni Lenny, puta na, ano mapapala ko dito? Una-una, wala tong pondo. Ano, magiging hero ako? Wala tong pondo, tapos sisipagan ko, tapos pagdating na eleksyon, doon na lang sana ako babawi, kaso mukhang di rin ako mananalo. Gago! Ngayon, kung si Franz Castro naman, isa din yun, mas lalo na yun. Papasok ako dyan, walang pondo, magsisipag ako, tapos gagamitin ko na lang pagiging DepEd Secretary ko para manguha ng bata, este. Nagkamali lang. Makabuelo ako para panggagawin kong propaganda sa pagiging, kasi tatakbo na senador si ano eh, si Lipad eh. Oo. Si Lipad Castro. So tatakbo siya, pwede niyang gawin ano yan na parang kanyang plataforma sa kanyang pagtakbo bilang senator. Oo. Diba? So mahihirapan talaga sila. Wala silang mahahanap na katulad ni BP Sara na nagtagal ng halos 2 years na walang pondo at talagang sipag at tiyaga lang ang nilaan ni BP Sara dyan. So ito na nga, umiyak na nga. Ako, thumbnail na naman to. BBM, umiyak na. Nahihirapan humanap ng panibagong kapalit ni BP Sara. Gago! Thumbnail to bukas, guys. Viral, 100,000. Ito, play natin, oh. Umiyak na, oh. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico. Mahigit isang linggo matapos magbitiw, wala pa rin kapalit si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education. Aminado si Pangulong Bongbong Marcos na nahihirapan siyang pumili. It turns out it's harder than I thought. So because we have to pinagpipili so I'm giving myself more time. Isinasaalang-alang rin daw niya ang mga panawagan ng iba't ibang sektor sa pagpili ng bagong DepEd Secretary. There are many calls for the new secretary to be an educator. There are many calls for the new secretary to be an administrator. Hindi ito ha, may suggestion ako. Total, nilait-lait naman ni Ma'am Sitars yung pagiging DepEd Secretary ni BP Sara. Eh di, yun na lang siya na lang ipasok mo dyan.
Gago! Di ba? Pwede yun, di ba? Si Ma'am Cheaters na lang. Oo, oh, para ano, magkaroon ng libangan. Oh, naboboring na sa bahay ni Ong, kakayakap sa puno eh. Este, sorry, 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 sorry. Gago! Oh, sige na, kumain ka lang, JJ. Ano ulam mo, AJ? AJ! Oh, ano ulam mo? Ano ulam mo, Day? Ano kaya ulam nitong magandang binibini? Ito ulam mo. Hingin naman yan, ha? Nagugutom din ako. Okay, play, play. There are new supposed to be a historical professor for all of this. And they're all valid valid concerns. Sinabi niya yan sa isang ambush interview sa pirmahan ng Alyansa ng Partido Federal ng Pilipinas at National Unity Party para sa 2025 election sa Makati-Kalina. Dagdag pa ni Marcos, kailangang mapataas ng susunod na DepEd Secretary ang mga test score ng mga estudyante. Walang binanggit na sige, tayo, total, tayo naman ang talagang di talaga dapat din tayo namimili kung sino magiging DepEd Secretary. Pero bago malahat, shoutout ko muna to. Sir Josel, pa-shoutout from Bicol, Oragon, OFW. Hindi ako si Manloloko. si Manloloyal ako sa wife ko. Yan. Sir Joel, may galing shoutout sa'yo. Nata naman na loyal ka, nakakiss pa nga si ate sa'yo eh. So dito mamimili tayo. Sino boboto kay Franz Castro? Hindi, ito na lang. Ito na lang. Alam mo, may nasagap akong balita. May nasagap ako. Malakas yung intel eh. Kung sila may intel, ako may intel. No? Yung nandito daw sa yung babae dito sa DDS daw siya ko no. Solid Duterte daw siya ko no. Alam niyo dati ang pinapangarap nun maging DepEd secretary. Gago. So hindi na pagbigyan kaya nandito na siya ngayon sa Duterte. Alam niyo mas maganda pa yun. Wag. KCJ, huwag mong sabihin ko sino yun. Makakaisyo na naman tayo dito. Ayoko na. Okay naman si ano? Si Mike Abe. DepEd Secretary. Pwede yun. Matalini si Mike Abe. Attorney rin yun. Di ba? Kagaya ni BP Sara. Attorney dati yun eh. Pakalala niya sa amin, attorney. O kaya si Cas Jarrett. Diba? Pwede yun. Total, secretary. Mga gusto ng mga bisexual yun eh. Yung matawag silang secretary. Yun pwede yun. Si Cas Jarrett. Diba? Para hindi naman lagi na lang nagmumukbo. Kaya future attorney eh. Wala namang utak. Gago! Diba? Doon yan. Si ano? Si Mike Aves. Si Cas Jarrett. Yun, si Thinking Pinoy. Pauwiin nyo ng Pilipinas. At least yun, yung mga yan, si Mike Abe, si Cas Jarrett, okay, si Thinking Pinoy, pwede yan. No? Pwede yan na tawag dito, ipasok nyo bilang DepEd Secretary kahit walang pondo. Papayag yan. Papayag ang mga yan. Ututo naman yan eh. Gago! Ututo naman yan eh. Di ba nga, nautu nyo sila? Yan, ipasok nyo, DepEd Secretary. Ate Lodi, may give shoutout. Yan, si Dilima, Ma'am Che Lopez, shoutout sa'yo. Si Dilima, pwede rin. No, lagi sumisigaw ng Darna. Gago! Diba, si Dilima, pwede. Ang ganda. Ay, oo nga, no, si Dilima. Kaya hindi rin. Hindi papayag si Dilima. Hindi papayag si Dilima na magpa-under sa Marcos. Tandaan niya. Hindi yan papayag ang mga yan. At lalo't walang pondo. Naku po! Sa tinagal-tagal sa kulungan ni Dilima, sa tingin nyo, magpapakabakante kaya yon sa dinaming na waldas na or naubos na pera noon sa kulungan? Ay, naku po! Jomar Biray, may galim siya. Jomar Biray, wago po ng pagwapo si paring Jomar, oh. May tamak, Sir Jay, sa namayabang na Jarrett na wala. Doon na lang, si Jarrett na lang. Ganda pa yun. Hindi si Trillanes, hindi mo pwede si Trillanes, masyadong bobo si Trillanes. Gago! Hindi mo pwede si Trillanes magiging DepEd Secretary, no ba kayo? Hindi pa pwede. Alam niyo kung bakit? Ha? Alam niyo kung bakit na, no?
na nangawit yung bato ko. Oh. Alam niyo kung bakit na hindi pwede si Trillanes? Kasi ano yun? Baka, siyempre natatakot din ng mga Marcos, tana, baka suwagin ako nito balang araw. Oo, pag binigyan ko ng way to na makarating dito ulit sa gobyerno, sa administrasyon ko, anak ko po, eh, mga ano to. Dati nga, di ba? Oo. Si Ninoy, oh, siya yung senator lang siya, pero nakikipag-meet siya sa China. Gago! Diba? Oo. Oh. Baka mamaya gawin din ng ano yun. Gawin ni Trillanes ulit yun, makipag-meet naman sa Amerika. Gago! Oo, oh, ganun. Kaya hindi pa pwede si Trillanes. Oy, Bright Naria, shoutout sa'yo. Diba? Hindi pa pwede si Trillanes. Ano, buta na, si yung amo niya nga na si Noy-Noy, eh. Sinuwag niya, ako pa kaya? O, nakipag-meet sa China, o, tungkol dun sa Carburejo, o, di ba? O, tapos, eh, baka magulat si Bangag na, uy, ito na ba tayo, ipag-meet ko sa Amerika? Gago! Matagot-tagot sa Amerika! Gago! Di ba? Kaya hindi talaga, hindi pa pwede si Trillanes. So, masyadong, ano, masyadong mahaba ang sungay ni Trillanes. May sanga-sanga pa. May ano pa nga, eh, may hook pa, eh. Yun, pwede rin si Marlica, 'di ba? Oh, total kaya lang naman din nagkaganyan si Marlica dahil hindi na pagbigyan ng mga Marcos 'yan. Nakagustuhan na maging tutot. 'Di ba? Eh, yun, pwede 'yun si Marlica. O si Gadon naman hindi pa pwede kay Gadon ng pagiging DepEd. Ang gagawin niya doon, tuturo niya doon sa mga bata, mga bobo, ganoon. Hindi pa pwede si Gadon. Si Morales, naku, hindi rin pwede si Morales, walang pondo dun. Pera-pera din yun eh. Oo, hindi pwede si Morales. So, kapag walang pera dun, pag ano, cancel yan. Kailangan, may pondo. Ayan, pwede si Morales. Oo. Sino pa? Sino pa naiisip nyo? Si Gadon, hindi pwede yun. Baka mamaya, bukas ang makalawa, yung mga binibisita ng mga school eh, mga nakaganyan na, oh, mga bobo! O gaganon-ganon yung mga bata. Hindi pa pwede, guys. Si Mima, ay, si Mima, hindi pa pwede si Mima. May mga eh. Oo. Buray mo, baka ituro sa mga bata nung puro sugo. Gago! Yan, pwede pa si Maruhas. Kaso, hindi magpapa-under si Maruhas sa mga, sa Marcos. Tandaan mo yan. Hindi magpapa-under yan. At hindi rin papayag na walang pondo ang pagiging DepEd secretary niya. Hindi po pwede. Alam nyo, hindi papasok ang mga yan pag wala silang mahihita. Hindi nga yan katulad naman. Kaya nga sobrang ano sila eh. Sobrang kasar sila kay BP Sara na tinanggalan nila ng pondo. Pero bakit ganun? Ang galing pa rin magtrabaho. Diba? Bakit ganun? Sa record niya, 'di ba? Siya yung kauna-unahang DepEd secretary na ganun ng kataas ang rating sa at ganun kaganda ang trabaho niya sa pagiging DepEd secretary. Oh. Kaya nga asar-nasar sila. So ngayon kung ipapasok diyan sila Maruhas, si Franz Lipad, si De Lima, hindi papayag yung mga 'yan, walang pondo 'yan. Sultanan, tagal-tagal na namin dito. O wasak na yung mga bunganga namin sa paninira sa Marcos at sa mga Duterte. Tapos ipapasok kami daw, walang pondo yan. Hindi pa pwedeng ganun, di ba? Oo. Ikaw na lang, Jay, magaling. Hindi ako pa pwede dun sa pagiging DepEd secretary, no ka ba? O bakit naglalag na naman tayo? Bakit ganun? Hoy, naglalag na naman ako! Ano ba yan? Hoy, magbukas ka na. Wi-Fi dyan. Naglalag ako. Naglalag ako, guys. Naglalag ba ako? Parang naglalag ako, yo. Hanip na, hindi ko mapindo yun. Okay na. Nagbalik na siya. Ako daw, oh. Si Bibian Beles. Ang, eto, may comment dito. Saan yan? Si Bibian, kaya, Sir J. Pwede rin kasi baka katulad lang din ni Marley kaya na hindi na pagbigyan doon sa kabila kaya lumipat.
Hindi natin alam. Grabe naman kayo kay Chris Aquino, nagpapagaling pa nga yung tao eh. Tsaka hindi, alam nyo, kung mga Aquino lang, hindi na kailangan magiging ay, yaman na ng mga yan. Ilang taong nangulimbat ng ano yan sa gobyerno, no ba kayo? Hindi na nila kailangan yan. Okay, tuloy natin. Partikular na exam ang Pangulo, pero kamakailan lang nangulelat ang Pilipinas sa ranking pagdating sa creative thinking. Base yan sa inilabas na report ng Program for International Student Assessment o PISA. So you need an educator who understands how to help the students, how to help the teachers. Number one, that requires a very good hand on the tiller of the DepEd who can manage it properly. Very good hand, the DepEd secretary na walang pondo. Dahil hindi namin yan lalagyan. Dahil kung lalagyan namin ng pondo yan, malaking kabawasan pa sa amin yun. Understands a bureaucracy, who understands how to use a budget properly, all of these things. Kahit nagbitiw sa pwesto, nagpasalamat pa rin ang Pangulo kay VP Sara. Mahirap ang trabaho ng DepEd. Kaya I can that's why we have to thank Inday Sara for really the effort that she put in. There's a great deal more work to be done and we'll find the right person to do it. Palakpakan natin doon. Doon, pabor ako doon sa sinabi ni Marcos kahit may kaplastikan yun. Gago! Hindi, totoo naman eh. Puta na, ang hirap ng trabaho ng pagiging DepEd Secretary. Kaya nga, natatawa ko dyan, kala Mike Abe, kala Cas Jared, na todo si Tana, kayo siya bobo daw si BP Sara. Puta na nyo eh, yung vlog nyo nga, di nyo maayos. Tapos, so questionin nyo yung pagiging DepEd Secretary ni BP Sara, ni BP Sara, mga ulol. Gago! Ultimo nga ang pagbablog ni Mike Abe, hindi mo, ikaw nga Mike Abe, hindi mo magawang ano eh, i-upgrade yung pagbablog mo eh. Tapos sisitahin mo yung pagiging DepEd Secretary ni BP Sara. Ikaw nga, Cas Jared, hanggang ngayon, ganyan pa rin yung content mo, wala ka man lang in-upgrade sa'yo. Oh, magbabasa ka, tatagalugin mo, yun lang nang yun. Tapos tatawa ka, anong bago doon, di ba? Bago kasi magsalita ng ganyan, ba't alamin nyo muna? Buta na, makikita nyo naman sa record eh, na ang ganda-ganda ng record ni BP Sara bilang DepEd Secretary. Paano pag kayo nandun? Baka yan laki ng ilong mo, lalong mamagayan. Gago! Diba? Ito na naman, may basher na naman, no? Wala kang katapusan. Sabi niya, kaya pala nawala ka sa TBJ. Eh, nung nawala? Hindi naman ako naging TBJ. Naging TBJ ba ako? Ang Tito Vic and Joey, si Vic Soto, si Tito Soto, si Joey De Leon. Wala namang J. Guevara sa TBJ. Bubo lang. Oo. Tapos ano to? Manyak ka pala. Pero, puta na, bisakul. Piro. Oh, Peru. Ano ba yan? Sa Peru ba yan? Pera o lugar? Kasi may lugar na Peru eh. Pero wag sa live. Magtama at magpasaring na bida-bida. Wag basagin ng trip. No more like. Ano daw? O ta naman, babas ka na lang mali-mali. Palasing ka ba? Lasing ka ba? Manyak ka pala. O, nawala daw ako sa TBJ. Paano nawala? Hindi naman ako nawala. Tsaka hindi naman ako naging TBJ. Tatlo lang TBJ. Si Tito Big and Joey, di ba? Si Tito Soto, Bossing Big Soto, sa si Joey De Leon. Yun ang TBJ. Wala namang gigibara dun. Eh di dapat TBJJ yan, no? Dalawa dapat yung J dyan. O. Vlogger, naging vlogger ng TBJ, pero tsaka hindi ako nawala doon. Tapos na kasi yung laban doon eh. Nanalo na sila. Nakuha na nila yung prangkisa ng Itbulaga. Ano pa bang paglalaban mo, pagkakitaan mo pa rin sila? O, tapos manyak daw, manyak. Kalirito. Eh, kung ano, baka mamaya ay boring eklife mo. Ronaldo Guerrero, ay boring eklife nito.
Alam mo naman, tinutino nito. Baka mamaya, eh, may dumaan lang malaki po sa harapan mo. Lawit na yung mata mo. Gago! Oh, ito, yan o. Oh. Ayan siya. Eh, baka nakahide na. Iol mo kasi. Iol mo kasi yung ano mo, madam. Iol mo yung comment section para makita mo lahat. Oh, yaya na natin yan. Ngayon talaga mga, oy, o nga pala ha. Oh, yung mga galit dyan ng mga vlogger sa akin, gamitin nyo yung main account nyo. Magpagteting, gagawa kayo ng dami ako. Tos. Pagdalo kanina ni PBBM sa pagsanipwersa ng kanyang Partido Federal at ng National Unity Party, iginiit ng Pangulo na layo ng alyansa na maisulong pa rin ang unity o pagkakaisa tungo saan niya'y bagong Pilipinas. Pero aminado si PBBM na... Oh, doon si Batan dito si Morales. Yan o, si Morales, oh, nandun sa banda, yun o, oh, dun banda sa may Ferdinand Marcos, oh. Yun o, oh, oh, yun o, oh, yun o, oh, laki o. Oh. Ginagawa mo dito. Sabi ko na nga ba, eh, partido ka talaga ni ano eh. Partido ka ni Bangag eh. Yan o, oh, si Morales guys, oh, kaparti, nasa likod ni Sandro Marcos. So, tatakbo pala ito eh. Ma'am Dolores, shout out sa'yo. Ayun, oh, laki-laki ni Morales, oh. Oh, di ba? Oh, tingnan nyo. Grabe. Ernest Morales, ha? Bagay sa'yo yung barong mo. Ito, madali. Dahil sa anyi mga balakid sa politika. But that is the whole point of these alliances that we are making. If there are, in fact, these contradictions, if there are, in fact, these differences that we now have... Pinagtataka, eto ha, wait lang ha, pinagtataka ko dito kay Marcos. Ba't ba English na English to? Eh, puro naman Pilipino yung kaharap niya. Lang sa gakautal-lutal naman, mali-mali pa yung pronunciation. I have a method to resolve them without... Ano yan, at parang sinasanay mo na magiging American citizen ka na ba, kaya ganyan? Going to extreme, undertaking extreme measures, like moving away from the party, running as independent, having to both allies fighting against each other politically, sometimes even more. Ayon naman kay NUP President at Camarines Sur 2nd District Congressman Elrey Villafuerte, nasa 6 hanggang 8 kandidato sa pagkasenador ang i-endorso ng kanilang partido. Actually, may shortlist being discussed pero siguro ano, antayin po natin na formally announce. But definitely, ang mga member ng Alliance, Administration Party and Aligned ay will be coming out with a senatorial list. Bago ang NUP, una nang nakipag-alyansa ang PFP sa Nationalist People's Coalition at sa Lakas... Grabe, ang dami sumisip-sip kay Marty, no? Kita niyo yun, guys? Sa inyo mga ano, yan, no? Siyempre, kailangan nilang gawin yan, no? Yan, ang PFP... Ang dami, no? Kailan yan, no? Nagtutumpo kang ngayon matamba, no? Siyempre... Dahil sa pundo, eh, balibalita ngayon na bibigyan daw ni ng House of President si Tamba ng 6.2 trillion na pondo para sa patuloy na pagpapaikot ng or pamimigay ng ayuda. Lupit, no? Puta na. Masama nito no pag nagka-trehedya dito sa isa dito sa ano, isa dito sa lalo ngayon 13 ata, 16 or 13 kung di ako nagkakamali, napapasok ng mga bagyo dito sa Pilipinas. Tapos no, magugulat tayo, asan na ang 6.2 trillion na pondo? O, kasi by January daw i-release daw ha, daw di umano ha, i-release daw 'yun. Tapos February, may gera na. Gago! Tapos pag may gera na, wala na. Atsala, wala na. Abos na. Lipad na ako. Bye-bye, Pilipinas! Kawawa. Yung mga tansu vlogger, nag-aasam-asam na
isasama sila ng administrasyon palipad ng ibang bansa. Mga ulol! Isip-isip siguro ni Marcos, mga ulol! Binayaran, kaya nga namin kayo binayaran, tapos kayo sasama kayo. Sa Nationalist People's Coalition at sa Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CPD ni House Speaker Martin Romualdez. Nagbabalita mula sa frontline. Ang lupit, diba? Ang lupit.